Hi guys, this is JustinGio and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito sa channel na to, make sure to hit the subscribe button and also the notification bell para update ka sa aking every upload. For today's video, mag-unbox tayo ng vlogging equipment para magkaroon tayo ng magandang quality sa ating content. And in-order ko ito sa Lazada. Unahin natin itong octopus tripod strand. Ito po siya. Binili ko siya ng 110. Original price nito is 150, naka 27% off siya. Mukha na din siyang maganda. So bubuksan na natin. Ito siya guys. Malaki. Okay naman din siya. Tumunog. Ayan, pwede nyong pulupot dito sa braso nyo. Gusto nyo sa leeg nyo. At saka may siya. Kasama siyang pang-hold ng cellphone. Ayan. Ito siya guys. Ilalagay ko sa description box yung link kung gusto niyo umorder ng ganito. Ang next item naman ay itong ring light. Unbox natin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hey, what happened? So, ito yung stand. Yan, naka-plastic. Then, pag ibubuksan siya, first time kong bumili ng mga ganitong bagay. Wait. Ito.
Then, ilalak nyo siya. Para hindi maluwag. Yan. Nakalak na siya. Next, itong ilaw natin. Ito siya. Tanggalin muna natin to para may kabit natin tong ilaw. Yan. Wait. Usog ako. Yan. Pitpitan natin. Ayan. Pwede natin siyang i-adjust. Kung gusto niyo taasan o baba. Ayan. Next ito pa lang. Di ko alam kung anong tawag dito. Wala kasing instruction eh. Kabit na lang. So ayan na siya guys, nakabit ko na. Next itong cellphone holder. Ayan. Tapos higpitan natin to. Kung gusto nyo umangat, ito. Ayan. Ito siya guys. Next, silipin natin kung ano yung ilaw niya. So, ito po yung button. Yung on. Kung gusto nyo ilakasan tong i-enhance yung lakas, palakasin yung ilaw, pipindutin nyo po itong plus button. Tapos pagkahihinaan, pwede na rin. Tapos kung gusto nyo i-change yung temperature,
Temperature ba tawag dito? Tama, in temperature. Meron siyang ano, pwede mo siya i-change ng ano, tatlo. Hindi ko alam kung anong tawag eh. Warm, cool, normal ata. Ito. Subukan natin. Pag inano. Pwede na rin siya. Di na rin masama. Para ka na rin bumili ng ano, para na siyang original na ring light. Ayan. Not bad. Okay. Okay tong ring light na to. Okay. Enhance. Hina. Change colors. Di na rin masama. So guys, dito na po magtatapos ang ating video. Mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Mary Claire Abejuela, shoutout sa'yo. At kung gusto niyo po ma-shoutout sa aking mga next video ko, comment nyo na lang po sa comment box yung mga pangalan nyo. And I hope you like this video. If you like this video, hit the thumbs up and see you on my next video. Bye bye.